Either binomba yan or may mixture ng chemical sa loob na nag-cause ng... Oo nga eh. Kaya lakas ng trip, no? Tayin natin yung fire truck. Paano mabilis? Sunog. Sana hindi kumalat. Kasi puro ano. Hindi, ano yan eh. Yung grass. building na yan sa baba. Okay. Sa ilalim yung gago. Putang ina mo. Nanginig yung laman ko dun. Nagulat ako, akala ko talaga sab ni Kuya Zat kasi nanginig yung bintana. Pagirinig mo dito yung ignition ng ano. Ina mo. Yun na. It's coming. Buti na lang gago pero ganun kalakas sa putok. Ang inadamay pala tayo, ano? Ayun, buti mabilis yung fire truck. May fire truck na ba? Ayan, fire truck ata yan. Red oh. Be sure red. Kung ina mo. Possible na magka-afterblast pa yan. Baka. Oo, gago. Ano kaya tayo? Oo. Ulan! Umuulan din. Sakto. Para makatulong sa ano. Ulan ba yun? Hindi. Parang yung manik na... Hindi ata ulan yun. Pero kung ulan, mas okay. Tanggal ka. Hindi, may mga apoy kasi na kapag nag-react sa tubig, mas malala. Ay, yun lang. Kaya minsan, ang binubuhos nila, hindi tubig, yung powder. Wala naman, stay safe na lang sa atin. Ingat po kayo. Iho. Ewan ko kung anong site to. Sumabog. Naramdaman namin dito sobra. Nanginig yung daig pa yung sub ko. Hindi ko nga. Biglang putok eh. Either sabotage yun or May... or nagkamali. Human error. Parang wala kang tao. Sabi may location. Yung location para sa mga nanonood sa di ko alam exactly pero sa may rotonda doon. Tapat ng Akari. Tapat ng Akari building. Zoom in go. And Akari building. Tapos ito, yung building na yan na may green, yung tabi niyan sumabog. Dito sa kwarto. Kumakalat dun oh. San, ano yun? Yung sa right side. Si Clinton area sa may yung malapit sa rotonda, tas may ito yung pa-circle, tas ito yung sundial Sa BGC. Zoom in natin para baka inaapulan na. Pero sana buti lumiit na kaysa kanina. Orange dito. Oo. Nakatawag mo yung firefighter mo. Oo nga eh. Oo, ano yung risk? Grabe effort ng mga yan.
Kasi minsan pag tubig yung Risky. sinama mo, tapos hindi dapat tubig, sunod ka. Halimbawa, electric. Ano siya? Electric fire. Oo nga tol eh, sobrang lakas ng apoy nun. Sabihin mo, earth, mini earthquake na yun. Parang nagkaroon pa ng mini earthquake. Umalog yung... Kasi Clinton, no? Oo nga eh, tinanong ni Air. Kwento kay Miko to. Wala man mamaya ni Miko. Malayo ba sa horizon? Oo, malayo. Ayun o. Ayun na, may respondent na. Yung may namatay kaya, yun ang problema, gago. May ambulansya na rin eh, no, na pumunta. Ayun, humihina na yung apoy. Or pailalim ata to eh. Pailalim yung ano eh. Sa ilalim yung apoy sunog. Medyo matagal-tagal. Crazy naman yung shopper. Sumabog din. Yung mga puno. Wala na, kukunin na tayo ni Lord kung sakali pa kanina. Huwag naman ngayon, Lord. Nag-enjoy. Baka hirap pa rin. Sobrang saya, no? Putang ina. Nasa balita to. Mamaya! Like, ano yan? Oo. Yan. Ano yan eh, emergency. Tsaka mali mo kung anong office yan. Bigay niya sa mga news station yung tips niya. Oh, fuck. Akali yun. Tangilit ko. Kala ko talaga yung sub ni Kuya Zef. Sabi ko, Ako nga rin eh, dude. Girl, ano yung Gano'n, di ba? Ako Parang- chilling nga lang, mali pala yun, no? Tapos parang So, next may time, nagsabi sumabog. Teka muna, briefing natin sa company natin yan, best, pag may mga empleyado na tayo. Hindi na pwedeng ganyan. Sasabihin mo na, guys, pag ano, huwag na matataranta agad. Napula na yung apoy. Action agad tayo. natawa No? pa ako. Natawa Tang pa ina, ako dito sa umiigilig saglit. ka Akala ako ko sabog kanina. ginagawa ni Kuya Zef. Gago. Doon. Ako din. Akala ko lumilindol. Umilang daw ng side. Lagi ko pa naman tinitignan yung construction area na yan. Pinasapper, baka may foul play yan, ano. Oh. May nag-i-ignite doon sa gitna. Yun ata yung... Crane. Tingin nyo generator yun. Pwede din. Oo nga. Pero grabe yung ano eh. Ang lakas eh, no? Bomb. Bomb. Pwede. Grabe yung... Rinig dito eh. Umabot Kaya dito. nila sa sakit. Gago. Umabot dito yung parang shockwave eh. Oo. So imposible na generator. Nag-orange kasi yung bintana ni Zef. Kaya sabi ko may mali. Nag-orange? Oo, Pati kaya ako dito, nakita pati dito lahat orange. Kaya pagka ganun ko, Oh. Ay, gagi. Uy! Wait, zoom in ko. Wow! What? Parang lumalakas siya. Hindi ko makalat Pailalim kasi. eh. Pailalim. sa ilalim kasi yung sunog. Sa ilalim pa naman yung linya ng kuryente. Sa BGC. May generator. Sana hindi Pero so pumutok. far naman wala. Kasi baka lumala yung ako. Wala na. Parang na-apektuhan na talaga yung pari. Grabe siguro yung naramdaman na building na to. Oo. Paano pa yung mga nasa vicinity niyan? Libre rin yan, no? Parang wala naman malapit. Ang pinakamalapit sa kanya siguro yung May amoy ba yung hangin? Wala naman. Amoy ano? May usok. Hindi pa naman.
Hindi pa umabot dito. Ay na para nakagapan. Bukal na. Bukol, wala dito. Pa ilalim ata yung area kaya yung apoy nasa ilalim, hindi kita sa view ko. Kasi construction siya eh.